Pre! Renal daw, pre! Ay! Tapos pa dahil! Hura, ako nagkasikaso ka na palang kigulayon mo muna na. Dahil man akong gibo, ano lamang kaning gulayo na nataw. Siram ka na tong... Anong bagot ka, pre? Pwede, mukha kong ganyan pa rin pangaw. Ano? Taba. Taba? Taba. Uragon. Tapos may balaw ako dyan. May balaw pa? May balaw. Uli pang pangrimate. May tinapa. May tinapa? Siram ka na, eh. Oo, talaga. Mga pilang buhok mang niya pa diyan. Maurang sa kayo, manatok-natok sana kayo. Mga duwa. Mga duwang Duwa. buhok. Naglana-lana pag maurang. Talaga. Bata ko pa rin. Haluin akong dinagkatan ka na itong talaga. Oh, iya. Pakaluto mo pa rin. Pakapagalan mo lang ko rin maski diit. Aw, nagtiktik ka pa dita. Pigtok nga mo ko ta. Mahagit ka na naman. Parang nasa napaligulay. Iimot mo na naman sa kapwa mo. Ano ta magpanikita? Tabuan mo lang mo maski diit. Sulo man sa araw. Dahil man ko ta nga ng problema pa rin. Ang problema, nakaman ito sa'yo mo. Kiumaan daw mo agaw. Maski banggi, mahagat ito kipanira. Ay man yan. Tara mo. Ang pagtabang sa kapwa, dahil man ang pagpugulan. Dahil mo pwede na ipagkait. Eh, yung nga ne. Tama ka. Uli nga ne. Ang dakulo naan. Dahil mo kutawanan maski diit lamang dyan sa platito. Pwede. Dahil problema. Oo. Tatawanan ta ka. Pero maghalat ka kung narin malutaw. Natanorin mo ang lutoon. Bakong unya na. Utro si Mana, tama pa alam pa okay na eh. Otro si Mana. Oo. Nabata mo niya kung magkauna-unang kinatong. Umuya ko magkaong kinatong. Kumuha ka magkinatong. Ano nga? Gulay yan ang palingon yan. Ikaw wala ko bagang ngunyan. Bang kugulay mo yan kung magtarang gulay mo yan. Minsan sa mga isira mo kang mga nakaagin na puro karne. Iyon na. Ganang sawa man ako pala sa mga karne. Kaya abang-abangin mo pala ng gulay. Oo, gulay naman. Ang ano ko. Dahil kailangan mo pa rin yan na soft drinks. Ipa ako. Soft drinks? Oo. Jesus, sorry. Anyaw dyan, naugan. Lauga. Tarapos pa sana kami. Kung trabador ko, pero Iyo nga, Lina. isnak ko ng ata ko. Tatagtaw niya ako, isnak naman ngira. Ano ni siran doon kung dahil mo pinilutuon? May trabaho ka baga. Ano ang... May ano ko dyan, may in-order ako kay umbaw na supayo. Payo? Mm. Ano pa ni? Umba o sabawan? Sa bawa. Digdi ako pa rin makipangod ka pa rin? Digdi. Wala man na problema. Kung hindi ka magkapangod to, kundi lulutuon ko man ito, utro si Mana man. Ano ni sila kan mga trabador mo dyan? Ngunyan? Oo. Okay na sendan so, may pernitos ako dyan na so, tamban. Kamban? O pag ano mo pa rin mga duwang daras lamang? Hindi man, tama mo na ito sa enda. O bilang na? Bilang na, nagkukonsumo sinda ki pitaw kada saraw. O, 14 pidasong yaong niya. O taluan trabador mo Mm. ba? Nadi pa rin kayo makahagad. O, dahil naman pa de. Kaya, Maluto pa rin ba? Bilang ko maghagad, maluto ta. Naubos ako pa kay ano? Bagas. dumigdig ka sa mag-star! Nyaning biyo-biyo pa! Puro sa paghagad, digdi ka na sa nadaranos mga bado mo, dahil na yung parahagad, bumungkal ka sa makaldiro kawalay. Pagdakitan mo na ako pa rin. Dahil man, tigtataraman takaman sa na. Paano ba na ako?